Niining bagong panahon kung diin nang ibabaw ang paggamit sa teknolohiya, mas dali may balaan sa publiko ilabi na ang mga kabatan-una ng mga programa sa atong gobyerno. Karong hapon, makauban nato ang Sangguniang Kabataan sa Barangay 13, Catbalogan City sa pagpangulo ni SK Chairman Rolando Mabanan para i-share sa mga naminaw o nananaw ang ilahang mga programa sama sa computer hub sa mga estudyante ug ang ilahang kaugalingong YouTube channel. Mayong hapon dia SK Chairman Rolando Mabanan. Mayong hapon po, Secretary Martin, at mapagpalang araw po sa lahat ng mga kabataan at susumusubaybay dito po sa programa. Nakita namo nga aktibo ka sa social media ug naay kaugalingong YouTube channel ang inyong Sangguniang Kabataan. I-share sa amo kung giunsa ninyo pag-come up ani na konsepto ug unsa ang positibong effect sa mga kabatan-unan. Ang Sangguniang Kabataan po ng Barangay Poblacion 13, Catbalogan City ay ginagawa po ang lahat ng paraan para po makonect ang mga kabataan virtually kasi nga po dahil dito sa COVID na-cut po yung mga communications physically, but yung SK po ng Barangay 13 ay ginagawa ang lahat para makonect, makapagpalaganap ng mga impormasyon. Ang YouTube account po namin ay nakalink po sa SK page namin na ginagamit din po namin para sa pag-communicate at pagbigay ng mga impormasyon or mga health protocol para dito sa COVID-19. Aktibo mo sa pagsuporta sa mga estudyante kung diin aduna mo'y computer hub sa inyong barangay. Unsaon pag-access sa mga estudyante niini ug unsaon pa nga mga programa ang inyong nahimo para sa ilaha? Inilunsad po ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Poblacion 13 po ang SK Computer Hub. Ito pong SK Computer Hub ay makatutulong po sa pag-aaral ng mga kabataan dito po sa aming barangay dahil nga po dito sa bagong sistema ng pag-aaral, ang modular at virtual class. Dito po, pwede po silang mag-encode at gumawa ng kanilang mga aralin. Hindi lang Computer Hub po ang meron kami, meron din po kaming SK Pre-Printing Services na may kapalit din po ng mga recycled bottle na tulong na din sa barangay, nasa kapaligiran at sa SK Clean and Green Program. Para makagamit ng SK Computer Hub at Pre-Printing Services, pwede silang pumunta sa Barangay Hall o bumisita sa SK Facebook page namin at i-click ang Book Now para sa online reservation para maiwasan po ang pag-aagawan. Karong panahon sa pandemya, giunsa ninyo pagtabang inyong local government unit sa COVID-19 response, pati na ang psychological support sa ato mga kabatan-unan. Thank you po, Secretary. Yung Sangguniang Kabataan po ng Barangay Poblacion 13 ay tumulong po sa pamahalaang lokal ng aming barangay sa iba't ibang aspeto po. Una na po dito ang educational campaign. Una ay bago pa yung napapaulat pa lang yung COVID-19, yung SK Barangay Poblacion 13 ay nagbahay-bahay na po para magturo ng tamang paghuhugas ng kamay at pagturo din ng paggawa ng alternatibong disinfectant. Kasi nga nung panahon niyon as nagkakaubusan na po ng mga alcohol kasi isa ding benepisyo itong mga alternatibong disinfectant sa paggawa ng sa kanilang bahay. At pangalawa na din po dito ay ang pagbibigay, kahit papaano yung SK po ng Barangay 13 ay nakapagbigay po ng kaunting relief sa mga kabahayan, nakapagbigay po ng mga sabon at pagtuturo ng tamang paghuhugas ng kamay sa ibang kabahayan at mga disinfectant at bleach para sa ibang kabahayan dito po sa purok ng aming barangay. At nakapagbigay din po kami ng mga infant kits like diaper, baby food at mga hygiene para sa mga infant. At yung vitamins po para na din po sa mga kabataan edad 2 years old. Ang SK Barangay 13 naman ay tumulong din sa pagbabantay po ng checkpoint, pag-monitor ng bawat ng isang checkpoint dito para makita kung labas-masok po ba yung mga residente ng aming barangay. At tumulong din po yung SK sa pagdidisinfect ng mga railings, ng mga doorknobs, ng mga pintuan ng aming komunidad. At binuksan din po ng SK Barangay 13 po ang yung SK page, ang iba't ibang aspeto sa konsultasyon. Una na dito ay ang SK Online Telelegal Counseling, pangalawa ay ang SK13 Online Telehealthcare, at ang pangatlo ay ang SK13 Online Telecounseling. At dahil nga po yung mga kabataan hindi pa makalabas sa kanilang mga bahay, yung kabataan po ng Barangay 13 ay nagsagawa din po ng
psychosocial support o ang child-friendly space kung saan namimigay kami ng mga coloring materials at mga recreational materials para may paglibangan din po ang mga kabataan dahil nga po stress at bored na sila sa kanilang mga bahay. Unsa imong mensahe para sa mga kabatan-unan sa Barangay 13 ug sa tibuok Catbalogan City? Ang akong pumensahe para han mga kabataan amon barangay nga always la kita magsunod han mga health protocols han COVID-19 para maiwasan na ini nga paglarang ini nga nakakamatay nga sakit. Ngayon, para naman po abugpos ng Catbalogan ng kabataan, sunod la kita han mga health protocols nga buligan nato nit atong barangay nganit aton mga SK. Biskan man po ito guti, ngan biskan man po ito gaano kagutila, at least makabulig kita aton mga komunidad. Ang aton man good main objective is makabulig aton mga igkasi barangay. May mga limitasyon man po ang mga gimbubuhatan sa guniang kabataan, but we hope sabi pa nga kung sama-sama tayo at tulong-tulong mapapadali po ang pagsugpo ng COVID-19. Yun lang po. Thank you po, Secretary Martin. Daghang salamat SK Chairman Rolando Mabanan diri sa Barangay 13, Catbalogan City.